Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So first day natin dito sa Villasis, Pangasinan. So tingnan natin muna yung itsura niya bago natin simulan mga boss. Okay. So dito na tayo dumaan sa may bandang kusina. So ito yung kusina nila mga boss. So ang project natin dito yung ceiling. So ayan. So ang gagamitin natin dito siyempre metal paring saka gypsum board. So yun ang lagi natin ginagamit. So ipaliwanag ko na rin kung ano yung pagkakaiba ng gypsum board at hardset decks saka mga plywood. Okay, so ito ditong banda yung dining nila. Tapos dito yung salas nila. So maliit lang yung space ng bahay mga boss. So 2-story siya pero maliit lang yung space. Siyempre yung gagawin nating design dito, sisimplehan na lang natin para hindi masyadong maarte. Baka kasi pag inartehan natin yung design nito baka lalo pang kumangit. So simpleng design lang yung gagawin natin dito mga boss para nakabalance siya sa area. Okay, so ayan, papakita ko muna. So punta muna tayo rito para makita nyo. Okay, so ito yung salas nila. Dito yung salas nila mga boss. Tapos dito yung dining. Tapos doon yung kitchen banda. So gagawa na lang ako siguro ng 3D model dyan para makita nyo mabuti. Okay, so punta tayo sa taas. So doon sa taas puro cube design lang ang gusto nila sir. So mula dito sa sagdanan, so cube design na yung gagawin natin dito. So ditong banda, so cube design yan mga boss. So ang gagawin ko dito, itatapat ko na lang dito yung cube design. Tapos dito flat na lang dito sa may pagkakyatan niya sa bandang pinaka daanan niya. So ditong banda flat na lang ditong banda. So tapos siyempre dito sa mga CR nakaano na lang ito, flat ceiling lang ito kung CR. Tapos dito sa isang kwarto, so dalawang kwarto lang kasi ito mga boss. So cube design na rin yung lalagyan natin dito. Okay, so yun kasi ang gusto ng mayari, naka cube design siya. Okay, dito na rin sa kabila sa master bedroom, ganun din yung gagawin natin dito, naka cube design din siya. So yan. Okay, so ayan, para makita nyo lang, naka-cube design din gagawin natin kisame dyan. So ngayon pala kami mag-start mga boss. Tapos dito sa labas, so single drop na lang dito ang gagawin namin. So ganun na rin, magsi-single drop na lang kami rito kasi hindi na po kami nag-cube design sa labas kasi baka pamahayan lang ng mga ibon. So yan muna. So sa susunod na video, ipakita natin yung susunod na matatapos nila. Kasi ngayon, kasi sinunan pala namin, so wala pa kami sabing may papakita kung ano yung pwedeng namin may pakita. Okay, dudugtong ko na lang dito yung video niya mga boss. Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So welcome back to my channel. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan mga boss, subscribe na rin po kayo. Malaking tulong po yan sa channel po natin. So pag-share na rin yung video ito para makatulong kayo sa iba at makatulong na rin kayo sa amin. So yan po mga boss, papunta po tayo sa Villasis, Pangasinan ngayon. So tingnan po natin, pasyalan po natin yung project natin. Tingnan natin kung ano yung mga natapos. So nagdala na rin ako ng materyales para hindi sayang yung biyahe natin. So may dala akong cornisa dyan, pag natapos nilang kisamen yung mga ibang kwarto para pwede na rin nalang lagyan. So ayan, so mag-isa lang ako nagbiyahe ngayon. So wala akong kasama. So wala si Master Chinito, wala rin si Badinoli. So busy po silang lahat. So kaya mag-isa lang ako nagbiyahe ngayon. So galing din tayo dun sa Malasigi kanina. So andito tayo sa
Malasigi Villasis Road. So dumiretso na ako sa Villasis pagkatapos ng Malasigi. So kanina kasi doon ako galing sa Malasigi, nag-deliver din ako ng materials, tapos in-update ko yung project natin doon para makita nyo kung ano yung mga natapos nila. So natapos na nila yung ceiling doon. Ang gagawin na lang nila ngayon yung pintura. So magpipintura sila sa loob ng bahay. So yun yung mga natapos nila doon sa Malasigi. So ngayon on the way naman na tayo sa Villasis, Pangasinan. So ayan mga boss, samahan nyo muna ako dito sa ating biyahe. Yan, pakita ko lang yung daan natin mga boss. Okay, so yan yung daan natin, Villasis, Malasigi Road. So ayan, nung Lunes nag-start na sila dun sa Villasis. So ni-vlog ko na rin yon. Ngayon i-update ko ulit yung mga natapos doon, para madugtungan natin yung vlog natin, para may pakita tayong iba. So ayan, so maya-mayang konti, pagdating natin doon, i-video ko ulit. So magdadrive ulit muna ako. Okay, so andito na tayo sa site, sa Villasis. So andito na yung mga diniliver natin cornisa mga boss. So yung napili nilang cornisa rito, yung MD na design, tsaka yung 45. So yung isa pang napili nila yung 85. So hindi para tayo nakapag-deliver. So may kain na rin ako rito kanina mga boss. So sarap ng ulam nila. So ito, yan o, minasimang kambing, tapos kalderetang kambing. May kain ako kanina kasi hindi pa ako kumakain. So mag-alas 2 na yata. So yan yung mga boss, yung hindi pa natapos dito. So nakabang na rin yung mga wire na ito. So dadagdagan na siguro ito na electrician pag nakita yung design na binigay ko. So punta natin doon sa taas. Okay, dito sa taas. So yan na siya. So ang ginawa ko rito, ang design na ginawa ko rito, so flat siya ritong banda. Naka-flat siya rito. Tapos dito yung cove design. So yan yung ginawa ko. So simple lang yung ginawa kong design. So naka-drop itong mula dun sa may cove light, i-drain up ko itong flat. So yan. So punta natin mga kwarto. Tapos dito sa mga kwarto, so cove design ang nilagay natin na ceiling. So fix na fix yung ginawa nilang pagtakip. Tapos dito yung CR. So medyo malawang itong CR nila. So siyempre flat lang itong CR na igagawin natin dito. Tapos cove design din dito sa kwarto na sa master. So minabasilyan na ni Caribal dun sa may kwarto. Okay, so yan muna yung pwede natin may pakita ngayon mga boss. So konti pa lang kasi Merkulis pa lang sila nagsimula. So Lunes pala sila nagsimula, Merkulis ngayon. So yan yung mga natapos nila mula nung Lunes. Tapos nung Lunes medyo tanghali na kami dumating dito. Kaya yan pa lang yung natapos nila. So sa bukas siguro bababa na siguro yung iba para mag-frame dun sa baba. Okay, so yan muna yung pwede natin pakita. Isusunod ko na lang dito yung ibang video kung mayroon man tayong idadagdag sa susunod na araw. Okay. Okay, good morning mga boss. So andito ulit tayo sa Villasis, Pangasinan para i-update yung project natin. So ngayon lang tayo ulit bumalik. So ito yung mga kornisa natin. So nagbababa na rin sila mga boss. Okay, tingnan natin. So yan yung mga kornisa natin para sa baba. So kami na rin gumagawa na ito mga boss.
Tapos yung ceiling roof natin, ayan na rin. So, ayan siya. So mamaya i-update natin yung loob ng bahay, kung ano yung mga natapos nila. So magbababa lang kami ng gamit ngayon. Okay, tara mga boss. So tingnan na natin. Hello madam. So dito tayo sa bandang likod. So yan na. So ito na yung mga natapos nila mga boss. So nakapag-frame na rin sila dito sa baba. So yan na siya. Okay. So makikita niyo dun sa 3D model, may ginawa kong 3D model dito. So training niya, ito pa lang yung training niya. Ayan. Yung 3D model, nakikita niyo naman sa screen. Tapos dito, ganun din dito mga boss. So tingnan natin dun sa bandang taas mga boss. Okay, dito sa taas, okay na. So ang kulang na lang dito yung ceiling roofs na ilalagay natin. Tapos yung mga kornisa. Ayan siya. Okay, dito sa kwarto, tingnan natin. So okay na rin dito sa mga kwarto. Okay na. So dito sa kabila, so okay na rin. So pag-uusapan na lang namin ni Sir yung tungkol sa pintura. So yung nilagay natin cornisa dito sa taas, yung model na MD. So yan yung MD na model. Tapos 45 dun sa taas. Yan. So sa amin nyo rin mabibili yung cornisa na yan. Tapos lalagyan pa natin ng ceiling roof dun sa baba. So yan sa yung ceiling roof. So kami rin gumagawa na ito. Tapos ito, ilalagay natin dito sa may hagdan. So dito natin ilalagay yan. Dito. Tapos yung dalawang malalaki doon sa baba, sa dining tsaka sa salas. Okay. So yan yung update natin dito. Nasaan na yung mga drawing gear? So susod naman nila itong baba. So yung cornisang ilalagay rito, ito naman yung 8is5 na model. Maliit lang itong bahay ni Sir, pero maganda ito pag natapos. So cute siyang tignan pag natapos. Two story siya na maliit. So dito nakapaglagay na rin ako ng dito ng design dyan. So andun din sa 3D model na pinakita ko kanina. Tapos ditong banda, may partition pa dito, pero unahin pa nila mag-tiles dito bago kami mag-partition. Mag-tiles muna sila dyan bago sila mag-partition. Bali ang mangyayari kasi dito yung salas, tapos dito yung dining, dito sa ano natin, sarap natin, tapos doon yung kusina. Tapos meron din
Meron din akong rinawing na Center Island ditong banda. So anditong banda yata yung Center Island na rinawing ko. So andyan. Okay. So ayan mga boss, siyempre i-update ulit natin ito sa susunod na araw. So kung may shoutout man, doon na lang sa bahay mga boss. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. Maraming salamat sa inyo sa panonood at sa mga subscriber na lagi nanonood sa atin. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe lang kayo mga boss. Malaking tulong po yan sa channel natin. Okay, so yan muna. So maingat po kayo lagi at God bless.